Nagsimula na po ang Department of Social Welfare and Development Field Office 1 or DSWD-FO1 sa pamamahagi po ng Unified Package for Livelihoods, Industry, Food at Transport o yung UPLIFT. Yan po yung assistance para po sa 1,962 na pamilya sa iba't ibang lalawigan po ng Region 1 bilang karagdagang suporta sa gitna po ng umiiral na energy emergency sa bansa. Sa ilalim po ng Group 2 ng programa, bawat beneficiary po ay tatanggap ng buwan ng 12,000 pesos o 2,000 kada buwan sa loob po ng 6 na buwan mula po Hulyo hanggang Disyembre ng taong kasalukuyan. Kabilang sa mga unang makatatanggap ng ayuda ang 101 na pamilya mula po sa Ilocos Norte at mabibigyan po ng 2,000 pesos bilang unang bugso ng tulong. Ayon po sa DSWD-FO1, ang mga beneficiaryo po ay pinili mula po sa mga poor at near poor households batay po sa datos ng 2024 Community-Based Monitoring System or CBMS ng Philippine Statistics Authority or PSA upang matiyak na po ang tulong ay mapupunta talaga sa mga pamilyang higit na nangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.